Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lamberto. Taong 1990, Balangkayan, Samar. Noong mga panahong ito, may pamilya na si Lamberto. Nakatira sila sa tabi ng kalsada na nagdudugtong sa iba't ibang lugar sa Samar. Matagal na rin sila roong nakatira, kaya lahat ng mga taga roon kilala na nila. Payakman ang kanilang pamumuhay, araw-araw siyang dumidiskarte upang may maipakain sa kanyang mag-iina. Kung hindi ninyo na itatanong, isang simpleng maglalako lang ng pugo at balot si Lamberto. Ang ganoong trabaho, minana niya pa sa pumanaw niyang ama. Hindi man gaano kalakihan ang kita, mas mainam na ito kesa naman buong maghapon lang na nakatambay sa bahay. Sa totoo lang pinuno, lumaki siyang walang pribilehiyo sa buhay. Ni hindi nga siya nakapag-aral, kaya hirap na hirap talaga siyang maghanap buhay. Hindi lang yon, nasangkot din siya sa isang aksidente dahilan para mabungi ang kanyang bibig. Sa kasamaang palad, hindi na ito naibalik sa dati, kaya magmula noon, bungal na siya kung magsalita. Gayunpaman, hindi naman ito naging mahirap para sa kanyang asawa na maunawaan. Mahirap man ang kanyang sitwasyon, pilit siya nitong inuunawa nang sa gayoy kahit papaano makapagdulot ito ng kapanatagan sa kanyang buhay. Lubos naman niya itong ipinagpasalamat, lalo pat mahirap na makakita ng babae na susuportahan ka sa lahat. Sa pagsapit ng taong ito, ipinanganak ang bunso sa mga supling ni Lamberto. Nagpasya siyang yun na ang huli, gawa ng masyado na noong mahirap ang pamumuhay nila. Pagtungtong naman ng unang buwan ng bata, naging maayos naman ang lahat. Kompleto ito sa pangontra at gamot, kaya hindi ito nabiktima ng mga aswang. Lingguhan din nila kung dalhin ito sa bahay ng manggagamot, kaya hindi talaga sila nag-isip ng kung ano. Ngunit, pagpatak ng ika-5 buwan, may napansin na silang kakaiba. Gabi-gabi na itong umiiyak, tapos hindi mapakali. Hindi na rin ito makatulog ng maayos at palaging puno ng hangin ang tiyan nito. Dagdag pa niya na, nagkaroon din yun ng pabalik-balik na lagnat, kaya ang una nilang naisip, dalhin kaagad ito sa bahay ng albularyong kanilang pinagkukonsultahan. Noong una, hindi pa siya gaanong nakakaramdam ng pagkabahala. Pero nung malaman na niya ang kalagayan nito, dito siya kinabahan. Base kasi sa resulta ng pagtingin ng matandang manggagamot, hindi pangkaraniwang sakit ang dumapo rito. Sambulag ang karamdamang iniinda ng bata na pawang nakukuha sa mga tagapagmasid ng mga aswang. Dagdag pa nito na wala itong kakayahang gumamot sa ganoong karamdaman dahil ang nakakaalam lang ng paraan ng lunas para rito ay ang mga ermitanyong nagpapagala-gala sa kabundukan. Pagtatapat pa nito sa kanila na kinakailangan nila itong mahanapan ng manggagamot bago pa ito magsimulang magsuka. Sa ngayon ang maibibigay ko lang, lunas para sa hangin na nasa loob ng tiyan ng bata. Pagagaanin nito ang kanyang pakiramdam, pero hindi ako sigurado kung hanggang kailan ito magtatagal. Lamberto, kung pwede ka namang lumakad bukas, gawin mo na. May kakilala kong ermitanyang nakatira malapit dito sa atin. Nasa bundok siya ng Sagpaw. Ang pangalan niya Tatay Mori. Hanapin mo siya dahil siya lang ang makakatulong sa problema ng iyong anak. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang sumang-ayon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nabanggit sa kanya ng manggagamot na ang palatandaan na malapit na siya sa tirahan nito ay ang huni ng mga gangis. Isa itong malalaking salagubang na karaniwang naninirahan sa lupa at mga puno. Babala pa sa kanya ng manggagamot na maaaring ngayong gabi hindi sila makatulog ng maayos. May kutob kasi itong aatake na naman ng mga sambulag para pahinain ang sistema ng kanyang anak. Sa sandaling lumupaypay na ito na parang gulay,
Dito na magsisimulang kumilos ang mga aswang na nagmamay-ari sa mga nilalang. Pipilitin itong makapasok sa loob ng kanilang tahanan at kapag nagtagumpay ang mga ito, yun na ang huling gabi na makikita nilang buhay ang pinakamamahal niyang anak. Dahil sa sinabi ng manggagamot, hindi naman niya magawang makapagsalita. Marami siyang gustong itanong pero tila bang hindi siya makapag-isip ng maayos. Bastang nagagawa niya lang, tumango, sumang-ayon at tumingin sa kanyang anak na kalong-kalong ng kanyang asawa. Ilang minuto pa ang lumipas nang wala na silang mapag-uusapan. Dito na sila nagdesisyong magpaalam sa matanda. Pagbalik naman niya ng bahay, agad naman niyang kinausap ang kanyang asawa ukol sa gagawin niya kinabukasan. Dahil sa sobrang nerbiyos ang kanyang nararamdaman, nakalimutan na niyang magtinda ng mga itlog sa baryo. Pagsapit naman ng gabi, maaga pang nagsunog ng balat ng nyog itong si Lamberto. Halos magreklamo na noon ang kanyang mga kapitbahay, ngunit nanatili siyang walang pakialam. Sa isip-isip niya, bahala na ako nung isipin ito sa kanya. Ang importante ay matulungan niya ang kanyang anak. Ilang oras pa ang lumipas. Nang lumalim na ang gabi, dahan-dahan na ring nawala ang usok sa paligid. Gustuhin man niyang magsiga, sadyang wala na siyang mapagkukunan ng balat ng nyog. Nang mapagtanto naman niya ito, pinili niyang wag nang umalis sa tabi ng kanyang anak habang maiging pinakikiramdaman ng buong paligid. Naging madalas din ang pagtungo niya sa kusina ng bahay para manmanan ang mga kahoy na nakapalibot sa kanila. Maya-maya pa, nang mapansin niyang mahimbing itong nagpapahinga, kahit papaano nakampante na rin ang kanyang sarili. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, nagsisimula pa lang ang problema nila noong gabi. Pagtungtong naman ng 11:00, bigla naman silang nagising nang magsimula ng umiyak ang kanilang supling. Walang patid ang pag-iyak nito, na animoy may kung anong masakit dito. Sinubukan na rin itong padedehin ng kanyang asawa, pero hindi pa rin ito tumatahan. Marami na rin silang ginawa para maagaw ang atensyon ng sanggol. Ngunit hindi ito umubra hanggang sa makarinig sila ng kakaibang huni ng ibon. Kahit anong gawing pagtaboy ni Lamberto sa nilalang na yon, hindi ito umaalis sa kanilang tahanan. Ramdam din niyang paikot-ikot lang ito, kaya nung magkaroon siya ng lakas ng loob para lumabas, agad niya itong ginawa. Bitbit ang isang mahabang sundang. Inikot niya ng 3 beses ang kanilang bahay, ngunit sa kasamaang palad wala siyang nadatnan. Ang tanging hayop lang din na nakapukaw ng kanyang atensyon ay yung ibon na may pagkakahawig sa uwak. Gamanok ang laki nito at kahit anong gawin niya para maitaboy ito, hindi ito umaalis sa sanga kung saan ito nakadapo. Sumunod din ang paningin nito sa kanya. Kaya sa sobrang pagkataranta, walang habas niya itong pinagbababato hanggang sa nagawa niya na nga itong matamaan. Patay kaagad yung ibon pagbagsak dahil sa laki ng batong nakuha niya. Nang masipat naman ito ni Lamberto, dali-dali niya itong pinuntahan para tingnan. Minabuti rin niyang ipasok ito sa loob ng bahay upang masilayan ito ng malinaw. Ngunit paglapit niya ng sulo sa kinaroroonan ng ibon, napansin niyang nasusunog ng init ang balahibo nito. Dahan-dahan na rin kumakalas ang balat hanggang sa bumulwak na ang laman loob nitong punong-puno ng itim na likido. Napakabaho din ng laman nito na mabilis na kumakalat sa buong paligid. Dahil sa pangyayari, walang nagawa ang kanyang mag-iina kundi ang lumabas kahit 10 oras. Taliwas man ito sa napag-usapan, wala rin siyang nagawa kundi ang sumunod. Bukod kasi sa hindi nila kakayanin ng baho, masyado rin itong mapanganib para sa katawan ng malulusog niyang anak. Pagdating naman nila sa bakuran ng bahay, agad naman siyang naglatag ng lampara sa paligid. Lahat ng mga sulo nilang hindi nagagamit, isa-isa niyang sinindihan, masiguro lamang na walang makakalapit sa kanilang kahit anong uri ng nilalang. Takang-taka man ang kanyang mga anak sa nangyari, hindi niya ito pinagtuunan ng pansin. Ilang minuto pa ang lumipas
Nagpatuloy pa rin ang pagkalat ng amoy sa paligid habang walang patid naman ang pag-iyak ng kanilang sanggol. Maya-maya pa, nang magising naman ang kapitbahay nila, agad naman sila nitong pinagbuksan ng bintana. Mahinahong tinanong ng lalaki si Lamberto ukol sa mga nangyari nang sa gayoy magkaroon ito ng ideya. Nang marinig naman ito ang salaysay niya, nagmagandang loob ito na magpatuloy sa kanila. Nakakahiyaman yun sa panig niya bilang ama. Mapagpakumbaba niyang tinanggap ang alok nito. Maraming salamat, Noy. Pakibuksan na lang ho ng pinto para mga masong kami. Pagsang-ayon naman ito sa kanyang sinabi, nagmamadali naman silang lumabas ng bakuran. Sa kasagsagan ng kanilang paglalakad, may napansin siyang dalawang lalaking nasa edad 70 anyos na nakatayo sa kabilang ibayo ng daan. Kung titingnan, aakalain mong mga pangkaraniwan lang ang mga ito. Pero nang tinitigan nito ni Lamberto, napansin niyang parang hindi nito inaalis ang paningin sa kanila. Sinubukan din niyang tanungin ng dalawa, ngunit sa kasamaang palad hindi ito sumagot. Paglagpas naman nila sa kinaroroonan ng mga ito, agad naman niya yung napansin na naglakad. Hindi nagtagal, pagpasok naman nila sa loob ng bahay, dito na sila nakahinga ng maluwag. Yung bunso niya, patuloy pa rin sa pag-iyak na animoy wala ng bukas. Tumigil lang ito nung nasugatan na ang lalamunan nito. 4:00 na rin yun ng umaga nakapagpahinga, dala ng matinding pagod at puyat. Pagsapit naman ng umaga, tumambad sa kanila ang lantang gulay na katawan ng bata. Napakaputla na ng balat nito, tapos hindi na rin yun umiinom ng gatas. Ang mas nakakatakot pa, maya't maya na rin ang pagdeliryo nito na para bang babawian na yon ng buhay. Dahil sa ganoong pangyayari, hindi na siya nagtagal pa sa bahay ng kakilala niya. Sa halip, nagmamadali siyang tumungo sa sinasabing bundok ng manggagamot. Sa kanyang paglalakad, wala siyang kaide-ideya sa lugar na kanyang pupuntahan. Yung bundok kasing itinuro nito sa kanya, unang beses pa lang niyang narinig ang pangalan. Ang mas masaklap pa, napakaraming bundok sa lugar nila. Kahit anong gawin niyang pag-aalala, wala na sa isip niya ang mga sinasabi nito sa kanya. Gulong-gulo man, minabuti niyang ipagpatuloy ang kanyang paglalakad. Kinahapunan, nang marating naman niya ang unang bundok na kanyang naispuntahan, may nakita siyang isang maliit na nayon. Tirahan ito ng iilang katao na masaya namang namumuhay sa lugar. Pagpasok naman niya sa looban nito, agad naman siyang naghanap ng makakausap. Awa naman ng Diyos, madaling lapitan ng mga tao sa lugar. Katunayan, tinulungan pa nga siya nito para mahanap ang bahay ng taong hinahanap niya. Sa hindi inaasahang pangyayari, kilala rin ng mga taga roon si Tatay Mori. Ayon sa matandang lalaking kanyang nakausap, may mga pagkakataong pumupunta ng personal si Tatay Mori sa kanilang lugar. Wala itong kakilala sa nayo nila, pero bumibisita ito para tingnan ang kalusugan ng mga matatanda at bata. Dagdag pa nito na, palaging mainit ang pagtanggap nila sa ermitanyo sa kadahilanang malaki-laki na rin ang naitulong nito sa kanila. Alam mo yung si Mori? Napakabait na tao niyan. Isang tawag mo lang, pupuntahan ka kung matindi ang iyong pangangailangan. Ang problema mo lang ngayon, kaibigan, taliwas ang pinuntahan mo sa bahay niya. Mula rito patungo sa tirahan ni Mori, aabutin ka ng kalahating araw. Isang buong gabi naman, kung ngayon ka maglalakad. Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang nagpasalamat. Imbis na manatili para magpahinga, binuhos niya ang natitira niyang oras sa paglalakad. Pagod na pagod man dahil sa kanyang dala, hindi niya ito ininda. Kapag kasi naalala niya ang mukha ng anak niya, hindi niya maiwasang kumilos. Pakiramdam din niya, bawat pintig ng oras, napakahalaga. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang paglalakad, hindi na niya namalayan ang paglalim ng gabi. Kahit nga hindi pa siya nakakapagsindi ng sulo, kaswal siyang naglakad sa kakahuyan
na parabang kabisado niya ang lugar. Wala rin siyang nararamdaman noong takot sa katawan hanggang sa mapadpad siya sa isang bahay na nakatirik sa liblib na lugar. Malapit na yon sa baryo nila, kaya inakala niyang kakilala niya rin doon ang nakatira. Ang hindi niya alam, ang mga nilalang palang gumagambala sa anak niya ang nakatira. Pagdaan niya sa lumang kubo, may nakita siyang isang patpating lalaki na nasa edad 30 anyos. Sa kabila ng payat nitong katawan, panay ang pag-itak nito ng panggatong kahit 10 oras na ng gabi. Sa loob naman ng bahay kung saan ito nakatira, nakita niya ang isang lalaking nakaupo malapit sa bintana, abalang-abala sa pag-inom ng mainit na kape. Yung asawa naman ito, nakatayo sa may bandang kusina na animoy meron itong niluluto. Dala naman ang uhaw ni Lamberto. Nagpasya siyang lumapit sa kinaroroonan ng patpating lalaki. Pagtitigan naman nilang dalawa, agad naman niyang inilahad ang kanyang intensyon. Magandang gabi, Manong. Masensya ka na sa snore mo. Taga-baryo lang din ako at napadpad ako rito para sana humingi ng maiinom. Kanina pa kasi ako nang lalakad eh. Nakalimutan ko. Ubus na palang dala kong tubig. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, bahagya naman itong tumigil sa pag-itak ng panggatong habang dahan-dahang nagmamasid mula ulo hanggang paa niya. Sa likot ng mata nito, inakala ni Lamberto na sabog yun sa droga. Panay din ang paghinga nito ng malalim na parabang may kung anong bagay ang bumabara sa lalamunan nito. Maiinom? Wala kami ritong tubig. Kung gusto mo, umakyat ka na lang sa mga nyog na madaraanan mo. Umalis ka na. Marami pa akong ginagawa. Alis! Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, nakaramdam siya ng takot mula sa lalaki. Siyempre, ikinagulat niya to dahil alam niyang wala naman siyang ginagawang mali. Imbis di naman nahimik at umalis na itong si Lamberto, pilit niya pa rin kinausap ang lalaki hanggang sa mapuno na yun sa kanya. Walang sabi-sabi, bigla naman siya nitong inambahan ng itak, dahilan para mapahugot na rin siya ng sundang niyang dala. Habang nakadistansya sa taong yon, paulit-ulit niya tong tinatanong ukol sa kanyang kasalanan. Hindi niya kasi matanggap kung bakit siya nito napag-iinitan. Dagdag pa niya na wala naman siyang ginawa, kaya hindi tamang ipinakita nitong pag-uugali. Mariin din niyang inilahad na sa mga ganoong sitwasyon, hindi siyang mauunang aatras. Matapos namang marinig ng lalaki ang kanyang sinabi, bigla namang kumunot ang noo nito, sabay wika sa kanya ng, Umalis ka na! Hindi ka ba talaga aalis? Anong gusto mo? Isunod kita sa mga panggatong na binibiyak ko? Kasabay ng pagwika nito, ay ang dahan-dahan itong pagsilay sa mga kahoy na kanyang pinutol. Nang mapansin naman ito ni Lamberto, agad naman siyang napatingin sa mga kahoy na nakakalat sa lupa. Hanggang sa tumambad na sa kanyang harapan, ang lasog-lasog na parte ng katawan ng tao. Akala niya nung una na mamalikmata lang siya, pero nung ibaling niya pabalik sa lalaking yon ang kanyang paningin, naglaho ito na parang bula sa kanyang harapan. Matapos nun, narinig na rin niya ang langit-ngit ng pintuan ng bahay kasabay ng pagkamatay ng lahat ng gasera sa loob. Umihip na rin ang panakanakang simoy ng hangin na siya namang mas lalong nagbigay ng takot sa kanyang katawan. Habang patuloy ding binabalot ng katahimikan ng lugar, may mga naririnig siyang tinig na animoy sumasabay sa hangin. Dahil dito, agad naman siyang umalis. Dala na rin ng takot na kanyang nararamdaman. Nang medyo makalayo naman siya sa lugar, dito na niya napansin ang pagkaluskos ng mga sanga ng puno. Wala man siyang nakikita, pakiramdam niya merong sumusunod sa kanya. Maya-maya pa, nang hindi na niya maatim ang kanyang nararamdaman, dito na siya tumigil sa pagtakbo para hanapin ang nilalang na kasalukuyang bumubuntot sa kanyang likod. Paglilim niya sa isang puno, tahimik niyang pinagmasdan ng buong paligid. Habang nagmamasid,
Samot-saring huni naman ang kanyang naririnig. Nawala rin bigla ang kuluskos na kanina niya pang sinusundan na para bang natunugan na nito ang kanyang gagawin. Gayunpaman, alam niyang nasa paligid lang ang nilalang. Maya-maya pa, pagsilay naman niya sa kabilang ibayo ng kalsada, dito niya nakita ang dalawang nilalang na gumagapang pababa mula sa napakataas na puno. Isipin ninyo, wala gaanong sanga ang punong yan, pero nakaya nilang gumapang dito. Nanlilisik din ng mapupula nitong mga mata, tapos may mahaba itong mga braso. Pagbaba naman ito sa lupa, bigla naman yung umatungal ng napakalakas na siya namang ikinaripas niya ng takbo. Sa sobrang takot noon ni Lamberto, lahat ng gamit maliban sa ipinadalang damit ng kanyang anak na iwan sa kanyang kinaroroonan. Ultimong sulo na kanyang hawak-hawak, aksidente na rin niyang nabitawan dala ng matinding pagkagulat. Habang binabagtas naman niya ang daan, alam niyang nasa likod niya lang ang dalawa. Pagod na pagod man, hindi niya piniling tumigil para magpahinga. Inaasahan niya kasing ilang metro lang ang layo nila, kaya kung hihinto siya, madadakip siya ng mga ito bago pa man siya makapagpahinga. Sa pagpapatuloy ng kanyang pananakbo, inakala niyang ang dalawang nilalang lang ang kanyang problema. Subalit, pagtingala niya sa kalangitan, may nakita siyang malapad na pakpak ng isang nilalang na mabilis na bumubulusok patungo sa kanyang lokasyon. Noong una, hindi ito gaanong naaaninag ni Lamberto, pero nang medyo makalapit na ito, bumungad sa kanya ang wangis ng isang manananggal. Kagaya ng nasa kwento, nakalaylay ang mga bituka nito. Ubod din ng pangit ang mukha ng nilalang, gawa ng meron itong kahalintulad sa tao at hayop. Isipin niyo na lang, pinagsama ang mukha ng kabug at tao. Ganun kapangit ang itsura nito. Ngunit sa kabila ng nakakadiri nitong mukha, nagtatago ang hindi maipagkakaila nitong kabangisan. Ayon kay Lamberto na, titig pa lang ng nilalang sa kanya, halos manghina na ang kanyang tuhod. Muntik-muntik na rin siya noong matisod, mabuti na lang nagkaroon siya ng lakas para magpatuloy sa pagtakbo. Mahigit 2 oras din niyang tinakasan ng mga ito hanggang sa marating na niya ang pinakadulong parte ng baryo. Mabuti na lang, may kakilala si Lamberto sa lugar, kaya agaran siyang nakahingi ng tulong. Pagpasok naman niya sa bahay ng kanyang kaibigan, parang bulang naglaho ang mga nilalang na muntik nang pumatay sa kanya. Oh, Lamberto, napano ka? Bakit parang nakipaghabulan ka kay kamatayan? Anong ginagawa mo, kaibigan? 10 oras na ng gabi, hindi ka pa rin umuwi. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, seryoso naman niyang inilahad ang tungkol sa 3 aswang na muntik nang pumatay sa kanya. Para naman maiwala ang kaibigan niya, itinuro niya ang manananggal na umaaligid sa mga ulap. Nang masipat naman ito ang kanyang mga tinuturo, bigla naman itong natahimik. Hindi na rin ito nagbiro dahil alam nito na seryoso ang sitwasyon na kanilang kinakaharap. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, sinamahan siya nito patungo sa isang silid kung saan siya magpapahinga buong magdamag. Inakala kasi ng kaibigan niya, dito na muna siya magpapalipas ng gabi. Ngunit nang masipat naman ito ni Lamberto, hindi siya pumasok. Sa halip ang ginawa niya, kinausap ng mahinahon ng kaibigan niya nang sa gayoy maintindihan ito ang kanyang ginagawa. Pagkatapos naman niyang mailahad ang mga bagay-bagay, agad naman siya rong humingi ng maiinom, sabay hiram ng gasera nitong hindi nagagamit. Di nagtagal, nang makuha niya ang lahat ng pakay niya, agad naman niyang binuksan ang pinto, kasabay ng dali-dali niyang paglabas. Bago rin niya tinahak ang daan, nag-iwan siya doon ng iilang mensahe ukol sa lugar na kanyang pupuntahan. Pakiusapan niya na kung hindi siya makakabalik kinabukasan, sadyain ito ang kanyang mag-iina para ilahad ang nakakalungkot na balita. Matapos naman niyang makapagsalita, agad naman niyang tinahak ang daan patungong bundok. Hindi yun naging madali para kay Lamberto. Gawa nang nung dumistansya siya sa bahay nito,
agad naman siyang sinunda ng 2 aswang. Habang tumatagal ang pakikipaghabulan niya sa mga nilalang, mas lalo namang lumalakas ang mga pag-aangil at alulong na kanyang naririnig. Bagaman binabalot na ng matinding takot ang kanyang katawan, pinili niyang magpatuloy sa paniniwalang yun na ang huling gabi na makikita niyang buhay ang kanyang anak. Nakahanda na rin siya noong mamatay, lalo pat sa isip-isip niya, parang siya lang din ang pumatay sa kanyang anak kung sakali mang mabigo siya. Ang ganoong paniniwala ni Lamberto ang mas lalong nag-udyok sa kanya na lagpasan ng normal na kakayahan ng kanyang katawan. Habang tumatagal, lahat ng hingal at pagod, tila bang pinakibagaya na ng kanyang sistema. Wala na rin siyang nararamdaman sa kanyang mga paa, na animoy hindi na siya tinatabla ng sakit, buhat sa mga matutulis na bagay na kanyang naaapakan. Pagtungtong naman ng 1:00 ng madaling araw, kung saan-saan na siya sumuot para lamang makapagpahinga. Bale ang ginawa niya, magtatago lang siya ng ilang minuto, tapos kapag nagkaroon na siya ng lakas ng loob na magpatuloy, agad siyang kakaripas ng takbo. Paulit-ulit niya lang itong ginawa hanggang sa narating na niya ang bundok na tinutukoy nung matandang nakausap niya sa nayon. Pagtungtong naman niya sa paanan nito, dito niya na hindi maiwasang tumigil nang mapansin niyang bigla ang paghinto ng 2 nilalang sa kanyang likuran. Hindi niya mawari kung ano ang nangyayari sa dalawa, ngunit malakas ang kanyang kutob na umiiwas ito sa lugar na napasok niya. Pagharap naman niya sa mga nilalang, dito niya napansin ang dahan-dahan nitong pag-atras, kasabay ng malalim nitong pag-angil. Ano? Ba't kayo umatras? Sigurin niyo ako! Sige na! Ano pang hinihintay niyo? Matapos naman niyang sigawan ng 2 nilalang, agad naman niya itong pinagbababato hanggang sa nagpakita na nga ang matandang ermitanyong kanyang hinahanap. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman niyang narinig ang pagsigaw ng 2 aswang na kanina pang humahabol. Sa pagbaling naman ng kanyang paningin sa 2, nakita niya itong nakadikit na sa katawan ng puno. Animoy iginapos ito ng kung anong bagay na hindi nakikita ng pangkaraniwang mata. Matapos naman itong gawin ni ermitanyong Mori, agad itong lumapit habang hinihingi ang damit ng kanyang anak. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dali-dali naman niya itong ibinigay. Ilang minuto pa ang lumipas, dumiretso na rin sila sa bahay nito na parabang walang nangyari. Hindi nagtagal, dito niya nakita ang bahay ng matanda na nakatirik sa likurang bahagi ng paanan kung saan naroon ang sapang may malinaw na tubig na dumadaloy. Pagpasok naman nila sa loob nito, napansin niya ang mga pangontra sa pinto ni Tatay Mori na kakaiba. Maliban sa manikang itim na nakasabit, may mga pinausukan din doong isda kasama ng iilang halamang tubig. Sa sentrong bahagi naman ng sala, nakita niya ang 2 figura ng birhen na nakaluhod. May mga kandila ring nakasinde sa kinalalagakan ng mga ito na animoy hindi nauubos. Matapos naman niya itong masilayan, pinaupo siya ni ermitanyong Mori sa isang lumang bangko. Pagtitig naman ito sa kanya, dito na nito inilahad ang totoong karamdaman ng anak niya. Tama ang albularyong napagkonsultahan mo. Sambulag nga ang sakit ng bata. Isang karamdaman na hindi kayang gamutin ng kahit na anong medisinang gawa ng tao. Gagaling ang anak mo, Lamberto. Ang kailangan mo lang gawin, maniwala ka sa akin. Nang mailahad naman ito ni Tatay Mori, agad naman itong kinuha ang damit ng kanyang anak, sabay dasal dito ng orasyon ng purong Latin. Pinaikutan niya rin niya ng pulang kandila bago ibalot sa itim na sisiw. Ayon sa matanda, ang sisiw na nakabalot dito ang siyang lilipatan ng sakit ng anak niya. Dagdag pa nito, kailangan niyang sundin ang lahat ng kanyang sasabihin kung ayaw niyang mapahamak ang kanyang anak. Noong nakaraang buwan, may pumunta rito para magpagamot. Sambulag din ang iniinda ng bata
Ginamot ko at gumaling naman. Ang kaso lang, yung ibinigkis kong sumpa sa dibdib ng bata, tinanggal niya nang hindi pa nalilipasan ng 3 araw. Hindi siguro nakayanan ng baho ng nabubulok na atay ng manok. Nung pinakain niya yun sa aso, agad na bumalik ang sakit nito. Sinugod yun sa pinakamalapit na pagamutan, pero hindi na nakaabot ng buhay. Kaya ako to sinasabi sa iyo, para malaman mong hindi biro ang ginagawa ko. Buhay at kamatayan ang nakataya, kaya makinig ka ng maigi. Nang marinig naman ito ni Lamberto, di naman siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Mula umpisa, maigi niyang pinakinggan ang mga sinabi nito sa kanya. Kinabukasan nang matapos na nito ang gamot sa anak niya, inabisuhan siya nitong umuwi. Dala-dala ang damit na ipapasuot niya rito na may nakakapit na atay ng manok. 3 araw nila itong pinagtiisan at sa loob lamang ng mga araw na yon, kailangan nilang masiguro na hindi maaalis ng bata ang sumpa. Dahil sa sinabi nito, siniguro naman niyang matutupad ang lahat ng mga kasunduan. Pagbaba naman nila sa bahay ng matanda, nadatnan niya ang puno kung saan huli niyang nakita ang 2 aswang. Patay na ang punong yon at sa estado nito, parang nilamon nito ng apoy buong magdamag. Matapos naman niya itong masilayan, napatunayan niyang totoo ang abilidad ng ermitanyo. Magpahanggang sa ngayon pinuno, itong pamilya ni Lamberto, manghang-mangha pa rin sa ginawang milagro ni Ermitanyong Mori.